Hello everyone! Welcome back sa ating channel. So ngayon, i-review natin ay itong Taiwan Eyelashes. So meron ako ditong dalawang klase ng Taiwan Eyelashes. Yung isa ay ano niya ay Y66 at yung isa naman ay 217. Itong Y66, nabili ko to sa Lazada sa halagang 60 pesos. At ito naman, 217, nabili ko to sa home, sa Naga City, sa halagang 40 pesos. So, tingnan natin yung pagkakaiba nila. Itong Y66, kung makikita nyo, medyo makapal and very black. Yan. Tingnan nyo. Kita? And ito namang 217 na nabili ko sa home sa Naga City. Maninipis lang siya as in para siyang natural lashes lang talaga. So nabili ko to sa halagang 40 pesos. So as you can see, nagamit ko na dito yung 2 pairs and maganda siya. Hindi naman siya halatang false lash talaga. So, at ito, dalawa nito ang binili ko sa Lazada, itong Y66. And gamit ko na yung isang pair ngayon. Ito. What can you say? Parang hindi naman siya halatang false lash, diba? Parang nakaano ka lang, nakamaskara ng bonggang-bongga. Okay, so, ito yung dalawang klase ng false lash na nabili ko sa Taiwan. So, ito, kahit dalawang beses mo gamitin, pagkatapos mo sa gabi, alisin mo, tapos linisan, kinabukasan pwede mo pa rin siyang gamitin kasi hindi pa siya sira. Unlike doon sa mga iba nating nabibili na individual na sa lalagyan na madaling masira, diba? Tapos naalis-alis yung mga eyelashes. Pero ito, hindi siya ganoon. So, iba ito. So, very nice. The product is very nice. Ito, tingnan natin kung maganda. Gagamitin ko siya ngayong buong araw. So, let's see. By the way, ang gamit ko palang glue ay itong DUO Eyelash Adhesive. So, as of now, nire-review ko rin siya. So, later on, tingnan natin kung okay. So, ayan. Ito silang dalawa. Close up. Para sa inyo, alin ang mas gusto nyo? Itong maninipis o itong makakapal? So, itong maninipis, you can use this every day kung wala naman kayong special na okasyon. At itong medyo makapal, pwede nyo siyang gamitin during occasions, yung mga activities sa school, or pag may simba, general conference, etc. Ganon. Kapag ayaw mong bonggang-bonggang eyelash na looking natural lang, ito. At ito naman for everyday use. Pwede ito. Okay. And then, sabi dito, Taiwan specialized made by hand. Entirely. Made by hand. Paano kaya nila ito ginagawa, no? Ang galing naman. Parang, tingnan nyo nga. Made by hand. Anong ginagawa nila dito? Ang galing, no? And this one. Ito, ang ganda. Kapag may attendan kayong kasal, kapag may attendan kayong DUO, kapag may attendan kayong birthday party, pwede ito. At kung for everyday use lang naman ito, sa school kung teacher kayo, kasi kapag pupil or student kayo, parang, wow, social. Social. Pero pwede rin naman. Yeah. Ang ganda, no?
So, ito sa halagang 60 pesos. 10 pairs na to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pairs na to sa halagang 60 pesos. Murang-mura na siya. The same with this. 40 pesos ang halaga nito sa home sa Naga City. And 10 pairs na rin siya. Maganda. Pero may nakita ko sa Lazada na 21 pesos lang ito. So, murang-mura lang talaga sa Lazada. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nagamit ko na pala dito yung dalawang pairs. Ginamit ko sa school. Okay. So, hello po! So, ngayon tatanggalin na natin ang ating eyelashes. So, ako, tinatanggol ko siya simula dito sa loob, palabas. Pwede naman sa labas, paloob, gano'n. Ayan, pangit. Ayan. Tapos, paano ko ba siya nililinisan? Kapag nakuha ko na yung eyelashes, inaalis ko lang yung glue. Ganito. Alisan lang natin ang glue sa kanyang band. Yan. Pag malinis na to, hindi naman sa isa. Kapag tapos na, kapag malinis na, spray lang natin ng alcohol para ma-disinfect yung ating eyelashes. And therefore, tapos na, ilalagay na lang dyan sa lalagyan. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyong kalilimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-comment. Bye-bye!